Luto na ang atong bulinaw nga kuratan. Kuratan is mantika di day kuratan nga kuyawan. Ito na isang kuratan ko na pagluto. Ano pa kuyawan? Ito is mantika day pinakurat. Aray. Diwan be. Good kayo. Kuratan nga kung pakuyawan ganun yung hawa mong luto yung luspad na dep kuratan eh hindi ka itawag ko numero 2 nga lansang